Ayan, kita nyo yan? One name na lang, wala na kayong apelyido. Almira, nag-iisa ng one name na lang. So, ganun lang siya kadali, mga friendship. Ganun lang siya kadali. To let you know you're mine. Hands on your body, I just gotta say. What is up you everyone? This is Mira and welcome back again to Mira Vlogs. Sa channel na to, I'm making unboxing, review, and tutorials like this. And if you're interested about that stuffs, please consider subscribing and hit the notification bell button. Subscribe mo na. Oh yan, yung pulang yan sa baba. Thank you so much. So in this video, we're going to have a tutorial tungkol sa how to make your Facebook account name into one single name o kaya naman how to remove your last name sa iyong account sa Facebook. Opo, sobrang dali lang niya, sobra-sobra. Just continue watching so that I could assist you on how to do that. Alright. So ganito yung nangyayari kapag tinatanggal natin yung last name natin dito sa Facebook application natin nang wala pa yung ginagawa talaga natin. So, review change. Ganito yung makikita nyo. You must provide a last name. Ibig sabihin, error siya. Hindi siya tinatanggap. Mga friendship, ang kailangan nyo lang magkaroon is yung cellphone syempre ninyo, tapos yung internet connection, wifi, at isang application yung gagamitin natin dito. Pero wag kang mapipressure application na yon. Sobrang dali lang niyang i-download or i-install. Hindi tayo pupunta sa Play Store or sa App Store. By the way, gusto ko nga palang malaman kung ano yung reason kung bakit gusto nyo palitan yung Facebook account name ninyo. Wala na, gusto ko lang malaman kasi ako. Kaya, pinalitan ko yung Facebook name ko parang for security na rin. Tapos parang angkol lang ng dating kasi konti lang yung nakakaalam kung paano palitan yung yung Facebook account name, di ba? So yun, kaya pinalitan ko siya. So, leave the comment down below kung ano yung goal ninyo, ano yung reason kung bakit gusto nyong palitan yung Facebook name ninyo. Wala lang. Gusto lang natin pag-usapan yun sa comment section. Dami ko na sinasabi na. So, let's get started na nga. So basically, gumawa ko ng panibago kong account for the sake of this tutorial talaga kasi ganun ko kayo kamahal. Charot. Provide a last name. So hindi siya talaga. So gawin na nga natin yung dapat natin gawin. Pumunta tayo sa Google, tapos type ninyo dito yung touch VPN, mali spelling ulit. Touch VPN.en old version. Ganyan. Okay. Puntahan natin yan. Ito makikita ninyo. Yan. Pindutin nyo yan, yung old version dapat mga friendship. Okay. Ito yung lalabas. Touch VPN old version. Tapos makikita nyo to. Hanapin ninyo yung 1.4.7. Okay. So, ito yung 1.4.7. Nasa ibaba ng 1.48. Let's click that. Ito yung lalabas. Pindutin ninyo yung download. Pindutin nyo lang yung download. And magda-download na siya. Antayin nyo lang. Ayan yung lalabas. Download agad kasi na-download ko na kanina, diba? Ayan. Touch VPN application. Okay, so once na-downloaded na siya, i-install lang natin siya syempre. Kaya nga natin dinownload mga friendship, i-install natin. Okay, so installing. Touch. Okay, open natin siya. Scanning. Para naman makita natin kung may virus talaga to. Secured naman to mga friendship, secured siya. Makikita nyo naman to kapag nag-install kayo. Ang gagawin lang natin dito, skip na lang natin to. Huwag na tayo magbasa ng policy dito. Gagamitin lang natin yung pinaka-VPN. Ito yung makikita ninyo, Touch VPN. You're at the Philippines, switch location to best choice. Punta tayo sa Indonesia, sa baba ng India. Pindutin natin. And connect. Antayin nyo lang mag-connect. Tapos pindutin nyo okay. Okay, kasi di ko rin alam kung bakit sa Indonesia. Feeling ko kasi sa Indonesia, di ba, yung mga pangalan nila. Ito yung lalabas na sa inyo, no? Wala tayong pakailam dyan. Tapos, pagka okay na lang, punta tayo sa Facebook. So, punta tayo sa setting. Ito na nga yung merong touch VPN na. Nakakonect na tayo sa Indonesia. Punta tayo sa setting. Gawin ulit natin yung ginawa natin kanina. Personal information at yung name ninyo. Tanggalin nyo na yung apelyido ninyo. Tapos kung gusto nyo itong palitan ko, kayo bahala. Review change. Tingnan natin. Okay, yun na po. Boom! Kita nyo naman. Maglalagay na lang tayo ng password. Wait lang, nalilimutan ko yung password. Kakagawa ko lang. Kasi pangalawang gawa ko na to .
2146 ata yun. Save changes. Pag hindi pa ulit, okay na ito. Boom! Kita nyo? Almira. Name Almira. Sige, tingnan natin sa labas. Ayan, kita nyo yan? One name na lang, wala na kayong apelyido. Almira, nag-iisa ng one name na lang. So, ganun lang siya kadali, mga friendship. Ganun lang siya kadali. So yun, nakita nyo yun mga friendship, sobrang dali lang para baguhin or tanggalin yung last name natin. Kailangan nyo lang na Touch VPN, old version yung kailangan ninyo. Pero by the way, huwag kayong mag-alala sa application na to kasi hindi naman siya, wala naman siyang negative effect kasi kahit burahin nyo na nga pala yung application pagkatapos na makapagpalit, kahit burahin nyo yung application, okay na, magiging stable na rin yung name ninyo kasi nagawa ko na yun. Promise, nagawa ko na yun, hindi kayo mapapahamak. Sana nakatulong yung video na to mga friendship para tanggalin yung last name ninyo. At if you find this video very interesting and helpful, smash the like button at kung may kilala nga kayong gusto rin magpalit ng kanilang full name pero hindi nila alam kung paano kasi mga legends na nakakaalam nito. Charot. Share nyo naman sa kanila, share nyo sa mga friend nyo yung video na to para malaman din nila kung paano magpalit ng Facebook name into one account name. If you're not yet subscribed to this channel, please consider subscribing. I really appreciate that thing. That's all for today's vlog. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye-bye!